Mga kwentong pambata ng mga Ingles. Prinsesa Anastasia, ika-apat na bahagi. Noong unang panahon... Aray! Sa hindi kalayo ang lupain... Aray! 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 Mukhang hindi na kailangan ng panimula ng kwentong ito. O kahit ng aming bayani na... si Super Asia. Naku, maraming salamat. Tandaan mo, nasa isip ang kalakasan. Hayya! Pinagpatuloy ni Anastasia ang trabaho niya na tulungan at mahalin ng mga tao. Pero tulad ng ibang mandirigma... kailangan niya ring matulog. Ana, gumising ka. Anong nangyari? Madilim pa. Gusto ko makausap ngayon ng ama mo, Ana. Importante raw yon. Ano? Ama, ayos lang po ba kayo? Hindi, Anastasia. May mali sa kaharian natin. Tignan mo, anak. Nakita ni Anastasia na bukas ang lahat ng mga ilaw sa bahay ng mga tao. Wala pa rin natutulog. Anastasia, nasa panganib ang kaharian natin. Sumama si Anastasia sa mga kawal nila at lumibot sa syudad. Pero wala silang nakitang magnanakaw at masamang tao. Tanging mga taong nakatila lang doon. Kumusta? Ayos lang ba kayo? Huwag kayong mag-alala. Paprotektahan namin kayo. Super Asia! Ikaw nga! Tulungan mo po kami lumaban! Labanan ng ano? Mga goblin! Mga goblin? Ha? Super Asia! Super Asia! Prinsesa! Tingnan nyo! Siguradong marami pa po sila! Mukha nga! Pagdating ng ilang araw, sinubukan ng mga tao ng Tanzonga na labanan ng mga goblin. Siguro si Pai ng puno, tama ba? Pero nung oras na yon, may kakaibang nangyari. Nang ipikit ni Anastasia ang mga mata niya sa pagkabigo, hindi na namalayang nagawa niyang doble ang sarili niya. Ano? Binibigyan tayo ng pagkakataon na madiskubre ang ating lakas sa bawat mahirap na sitwasyon. Ana, natidiskubre mo ang kapangyarihan mo. Paramihin ko pa kaya? Nandoblo ni Anastasia ang sarili niya. Nabigla siya nang makita niya na ginagawa rin ito ng mga goblin. Naku po, hindi nakakatulong ito. Kailangan natin ng ibang paraan. Sa wakas, diniklara na ni Haring Ruby na isasarado muna ang kaharian at pinatuloy muna ang mga tao sa loob ng palasyo hanggat hindi napupuksa ang mga goblin. Ama, matanda na po ang mga goblin na yon. Kailangan na po nating maayos ito, hindi lang po sa lakas, kundi pati na rin sa pasensya at pamamaraan. Oras na siguro para humingi tayo ng tulong sa Land of Councils. Land of Council? Totoo pala yun? Wala pang sino man ang nakakakilala sa kanila. Pero kailangan nating subukan.
Kailangan mong tumawid sa lambak ng mga ministro at maglakbay sa tinatawag nilang taksil na kabundukan. Ama, payagan niyo po akong umalis kaagad. Ay, mapaglaro at mapanlin lang ang mga nilalang ng mga goblin at wala silang kinakatakutan. Delikado ang mga katulad nila. May tiwala ako sa iyo, anak. Ipaglalaban natin ang palasyo hanggang sa pagpabalik mo. Kaagad umalis si Anastasia. Kasama ang mga kawal para alalayan siya. Naglakbay sila patungo sa taksil na bundok at nakarating sa lambak. May isang maliit na nayon doon na mukhang inatake at sinira ng isang malaking agila. Saklolo! Tulong! Hayya! Sumakay si Anastasia sa likod ng agila. Siya si Super Asia! Isang vigilante! Narinig ko ang tungkol sa kanya! Yay! Super Asia! Teka! Hindi dyan! Sa kaliwa, ibon! Hayya! Yay! Super Asia! Hayya! Super Asia! Sa buong buhay namin, ikaw lang pala ang makakatalo sa matapang na agila na yan! Utang na loob namin ito sa'yo! Ginawa ko lang po ang tama at nararapat. Pero hindi ko po maitatanggi na masaya pa lang sumakay sa agila. Super Asia! Ha? Huh? Nagsasalita ka? Oo naman, pero hindi sila nakakaintindi sa mga sinasabi ko, kundi ikaw lang. Paano nangyari yun? Marami ka pa talagang matutuklasan sa kapangyarihan na tinataglay mo, Super Asia. Napaamo mo ko ng lakas at karunungan mo. Ikararangal kong maging tagapagsilbi mo. Naku, mukhang sobra naman yata yun para sa akin. Pero kung gusto mong makatulong, hinahanap ko ang lupain ng council. Madadala mo ba ako ron? Oo naman! Yay! Ang galing mo talaga, Super Asia! Super Asia! Yay! Super Asia! Mag-ingat ka sa iyong paglalakbay! Dumapo ang agila sa tuktok ng isang burol. Kailangan mong pumunta sa direksyong yun. Tatawid ka sa isang madilim na kagubatan na magdadala sa iyo patungo sa Land of Councils. Salamat kaibigang agila, pero mangako ka na hindi ka na ulit manggugulo pa kahit kailan. Nangangako ako sa iyo, Super Asia. Tinuruan mo ako na maganda ang itudulot kapag ginamit natin sa kabutihan ng kapangyarihan natin. Darating ako kapag kinailangan mo ko. Galingan mo! Umalis na ang agila. At pumasok si Anastasia sa madilim na kagubatan. Wow! Ilang oras na akong naglalakad sa kagubatang ito. Akala ko pa naman may liwanag at karunungan ang lupaing ito. Bakit sobrang dilim dito? Dahil kailangan mong dumaan sa madiliman para pahalaga na liwanag, Super Asia. Ilang segundo lang, naglaho ang kadiliman. At napunta si Anastasia sa isang napakagandang hardin. Ako nga pala, si Omis. Nandito ka na sa sinaunang kaharian, Prinsesa Anastasia. Teka, alam niyo po ang pangalan ko? Nako, kilala ka naming lahat. Ang pangalan ko ay si Trikira. At alam din namin kung bakit ka nandito. Kami ang tagapangalaga ng kahariang ito, Prinsesa. Tinutulungan namin ang mga nangangailangan at nararapat na tulungan. Nagbigay ka ng oras mo at muling pinatunayan mo ang pagiging matapang at matalinong babae. Sabihin niyo po ang paraan na makakatulong sa amin. Alam mo, maliksi ang mga goblin. Inatake nila ang nayon mo dahil kaya nilang higitan ng mga kawal mo. At alam nila yun. Hindi sila natatakot sa lakas mo. Tutulungan ka namin mahuli sila. Pero kailangan mo silang disiplinahin. Nagbigay sila, Omis, ng isang palayok na ginto at maliit na bote kay Anastasia. Naglalaman ito ng isang mahiwagang potion. Ibuhos mo ng paikot sa lupa at ilagay mo sa gitna nito ang mga ginto. Natitiis na mga goblin ng kahit na ano, pero hindi ang palayok ng ginto na may mahika. Oras na makapasok silang lahat doon,
Hindi na sila makakalabas pa hanggat hindi mo binubura ang potion. Galingan mo, prinsesa! Tingin mo ba tatalab ito? At tumalab nga. Naaakit ang mga goblin sa mahiwagang ginto. At nakulong sila sa gitna ng bilog na may potion. Magaling! Hanga kami sa iyo, Super Asia! Ngayon, ano ang gagawin natin, anak? Ama, wala naman po silang nasaktang tao. Hindi sila pwedeng parusahan. Pero maaaring guluhin nila ulit tayo. Ako na pong bahala. Ano yun? Halimaw, sinong paalupain ito? Kapag nanggulo na naman kayo, siya na ang makakalaban nyo. Hindi na maulit! Magaling! Ngayong maayos na ang lahat, tingin ko hahayaan ko muna kayong makaalis ng maayos na may konting takot. Pinalaya nila ang mga goblin at hinatid nila pabalik sa kanilang pinanggalingan. Anastasia, iniligtas mo na naman kaming muli. Higit pa po sa katapangan ang itinuro sa akin ng pagsubok. Natutuwa kong magpatawad. At ang katunayan na hindi ko pa nalalaman ng mga kapangyarihan ko. Nako! Nahihilo na ako! Payapa na muli ang kaharian ng Tanzonga. At para sa magiting na agila, nakakuha siya ng oportunidad na makatulong kasama ang kaibigan na si Super Asia kahit saan. Hiya!